Hello guys, welcome to my YouTube channel. YouTube channel. Ako guys, comparative point of view. Magandang gabi, magandang umaga sa atin pong lahat. Saan ka mang panig ng mundo. Nandito ka man sa Saudi, sa Pilipinas, sa Amerika, o kahit anong bansa sa buong mundo, binabati kita ng magandang umaga. Ngayon po ay pag-uusapan po natin ang isang napakahalagang bagay sa ating buhay, sapagkat ang bawat tao ay kailangan mangarap. Ang bawat isa, kahit pulubing, kahit pinakamahirap ang buhay, kahit pinakamayaman o middle class, kahit pinaka-successful na mga guro, mga abogado, doktor, ay kailangan pa rin mangarap o nangarap din sila bago nila narating ang kanilang kinaroroonan sa ngayon. So, ang paksa po natin ngayon ay mga tips kung paano maabot ang ating mga pangarap. So, yan po. Pero bago po tayo mag-umpisa, ay nais kong i-likes mo na yan, i-share, and subscribe. Yan, mga kaibigan. Ang mga tips na ating pag-usapan ay mga basic po lamang kung paano natin maabot ang ating mga pangarap. Siyempre, unang-unang tips, number one tips, ay kailangan mong makipag-communicate sa Panginoon. Kailangan mong manalangin sa Panginoon upang bigyan ka ng wisdom. Yan. Sapagkat bawat tao, kung wala kang koneksyon sa Panginoon, ikaw ay mapapariwara. Kung hindi nakabase ang iyong pangarap sa Panginoon, kapag dumating ang pagsubok, ay madali kang matinag, madali kang sumuko, madali kang tumakbo, o madali kang malugmok sa iyong kinaroroonan. Kaya't napaka-importante na kung ikaw ay mangarap, kailangan unahin mo munang alamin ang kalooban ng Diyos at bibigyan ka ng guidance, knowledge, and wisdom. By the way, ano naman itong wisdom? Ang wisdom ay nagmumula sa Panginoon na kung papaano mo ipatupad o gamitin ang mga knowledge mo. At ang knowledge ay ang iyong mga na-acquire sa eskwelahan, sa mga libro, o naririnig mo sa mga tao na kung paano gawin ang mga bagay. So kailangan mo ng wisdom para may operate mo ang mga knowledge mo ng tama, ng hindi pumalya, ng hindi masama ang kahihinatnan ng iyong pangarap. At kapag nakausap mo na ang Panginoon, kailangan mo nang umpisahan ang iyong pangarap. Second tip ay kailangan mong gumawa ng action plan. Yan. Sa paggawa mo ng action plan, kailangan mong munang alamin kung ano talaga ang gusto mo. Ano talaga ang pangarap mo sa buhay. Siyempre, ang unang-una sa lahat na pangarap ng iba ay gusto nilang magsilbi sa Panginoon. Gusto nilang maging pastor, gusto nilang mag-aawit, at gusto nilang magsilbi sa Panginoon na may kalakip na maayos ang kanilang pamilya, na mayroon silang blessing, magandang trabaho at magandang profesyon. Yan ang pangarap ng mga iba. Pero kapatid, kahit nasan ka man, ikaw man ay pinakamahirap na tao sa buong mundo, ikaw man ay pulubi, ikaw man ay magsasaka lamang na kulang pa ang iyong kinikita para sa pamilya mo, o ikaw ay nakikisaka lamang, para sa iyo ito. At kung ikaw ay isang guro, may trabaho na kulang ang iyong kinikita, kailangan mo itong malaman, ang mga tips kung paano mo abutin ang iyong mga pangarap. At kung alam mo na ang iyong mga pangarap, na-decide mo na kung ano ang gusto mo, pag i-operate mo ng iyong action plan, ano ba itong mga action plan mo? So, ang action plan mo ay kailangan mo maglagay ng time frame. Ano ba talaga ang gusto mo? Tulad halimbawa, gusto mo magkaroon ng bahay
lupa. At the same time, maayos yung pamilya mo, mapaaral mo yung mga anak mo dahil isa kang OFW. So kailangan mong i-analyze at lagyan mo ng time frame yan. So, ilang taon ka na ba sa abroad? So, tulad halimbawa, kailangan mo makuha yan ng 8 years. So, sa 8 years na yan, kailangan mong magkaroon ng long-term plan para sa iyong long-term goals. Yan, kaibigan. So, kung mayroon kang long-term goal, mayroon ka rin short goals. Ayan ang dapat mong gawin. So, i-divide mo yan, halimbawa sa isang taon, kung yearly ang iyong vacation, at i-divide mo, i-track mo, tignan mo kung anong improvements, kung yung pangarap mong yan ay nagkakaroon ba ng katuparan. Tulad halimbawa ang iyong bahay. Kung ikaw ay nagkakaroon ng planning, kailangan mong mag-budget, kailangan mong magtiis, kailangan mong mag-savings para sa pangarap mo. Kung bahay ang pangarap mo, kailangan kada uwi mo ay makapag-uwi ka ng pampaayos ng iyong bahay. Kailangan makapag-save ka ng pagpaaral ng iyong mga anak. So, napaka-importante po ang magkaroon po ng planning. Magkaroon po ng tamang aksyon at disiplina sa pangarap. At unti-unti, kada taon, makikita mo, halimbawa ang iyong bahay ay naitayo mo na, nagmula sa pundasyon hanggang sa nakarating ka sa BIM, o sabihin natin napagawa mo yung bahay sa RAP na bahay. Sa mga susunod mong bakasyon, after 3 years, maaari siguro na napaayos mo na ang palitada mo o anuman ang iyong bahay, o di kaya napatiles mo na, at titignan mo hanggang makumpleto mo ang iyong pangarap. Yan po ang mga pangarap ng OFW. Well, kung ikaw ay isang pinakamahirap na tao, kailangan mong bumangon, kailangan mong mangarap, planuhin mo kung paano ka makakaalis sa kinalalagyan mo ngayon. Kailangan mong magkaroon ng action plan. Ganon din po sa businessman, ganon din po sa mga professionals, ang iyong mga pangarap, kailangan magkaroon po kayo ng action plan. At kapag nagkaroon na po kayo ng action plan, sigurado naman na susunod na po ang iyong mga records. I-records nyo po ang iyong pagbabago upang mapag-aralan nyo sa araw-araw. Kasi sa short-term goals, kung gusto nyo ma-perfect ang iyong pangarap, ay nagkakaroon din po kayo ng pagkakaroon ng note-taking araw-araw. Isulat nyo kung ano yung tinitipid nyo, sulat nyo kung saan nyo dapat i-save yung pera nyo, kung ito po ay para sa givings, para sa funding ng iyong bahay, or para sa funding ng iyong education, para sa funding sa church. Kailangan be specific po ang iyong pagsisave upang ang iyong pangarap ay madaling maabot. At kapag naayos mo na ang iyong action plan, sigurado ang susunod ay kailangan mo pa rin pag-aralan, move out from your comfort zone, kailangan mo pa rin magsikap, kailangan mo pa rin i-add kung ano, may mga research ka, kailangan mag-research ka, ano pang madagdag mo sa iyong kita upang marating ang iyong pangarap. May kasabihan, save and work for your dreams. Marami pong gumagawa ng mga mayayaman na tao sa mga ganyang bagay. So, kailangan mong i-incorporate yan sa iyong mga pangarap. At ang isa pa ay kailangan mong magkaroon ng isang comprehensive plan. Kailangan mo magkaroon ng plan sa iyong pangarap. At dapat seryosuhin mo ang iyong mga plano. Huwag yung pawala-wala lang. Huwag yung hindi ka seryoso. Kailangan mo ng commitment sa iyong mga plano sa pagtupad ng iyong mga pangarap. At ang panghuli, mga kapatid,
ay kailangan mong i-enjoy ang journey mo sa iyong mga pangarap. Kahit na dumaan ang pagsubok, kahit na pinuputsa ka, kahit na nagkakaroon ng decision, ipagpasilos mo lamang, i-enjoy mo lamang ang iyong journey. Yan mga kapatid, ang mga tips kung paano natin maabot ang ating mga pangarap. Kaya kung ito ay nakatulong sa iyo, pinanyayaan kitang i-likes mo yan, i-subscribe mo, and share. At sana huwag kang magsawang manood ng aking vlog.